Okay, napunta sa atong channel karon. So ang ato ring i-discuss no kay kung saan ni paggamit ning indicator ni Sir Viviano. Kung Sir Viviano ko ni nakita niya akong gamit. So okay guys siya. So 1 hour time frame ko gamit ani. Then ang mga order ani is pending order lang siya. So akong basihan is kani mga bagit kani mga support and resistance. So mura na akong basihan no. So kung kani mga box is kuan po ni siya isa po siya sa mo signal, pero kani mga box manggamit ra ko ani sa mga lower time frame sa 30 minutes kani mga box kanini signal siya. So ang paggamit aning ko kaning mga box is kuan lang kung nasya sa ibabaw aning kuan kanina siya sa ibabaw ani, dapat ang inyong sundo na signal is kaning kaning blue bitaw pag nasya sa babaw. Pero pag nasya sa ubos ang inyong sundo na signal is kanang pula kani ngani. So kanina man sa ibabaw, so ang inyong sundon kanilang buy lang ta buy in 3 aniya buy in 3. So minsan pa mo signal siya sell in 3, ayaw lang mo sell ana na sa inyo kung kuan kayo mo kanang isog kayo mo pero ayaw lang mo para sa ako, ayaw lang mo kuan sell in 3 kay naman ta sa kuan buy trend sa kani buy. So buy ta dira, profit ka dire, pwede na nimo kuan, pwede po nimo hulaton taman dire So nanapoy signal diri buy, na signal diri buy, signal buy. So mo ni ang forma buy sa signal kanang blue mo na buy in 3, pula mo ni ang sell in 3. So nga na lang kadali no, pag nasa ibabaw aning kaning moving average, pag nasa ibabaw ang mga candlestick, so buy in 3 rata. So kinabalik-balik naman na og ingon no, basta uptrend buy in 3 ra kita, dili ta mo supak sa trend. Pero nana na sa inyo kung sa mo kakuan paggahiay ra man na paisugay sana no. So nasa ibabaw buy buy. Pag napod siya sa ubos, so sell po ka na para ani na sa ubos, so dire ka sa sell in 3. Mga sell na ko ang signal to Rani nasa sa ubos ang candlestick nasa ubos sa moving average, so sell ka dira. Saan pa mo signal siya buy, ayaw lang entry ng buy, sa sell ra ka na sell. So ginagamit na ko ni na indicator pag buntag lang, kay sa buntag manggod ka nang dili kayo kuha na market di kay siya lihok. So musunod gid siya sa kuan, para lang sa kuha musunod gid siya sa kung asa siya padulong. So pangsundon gid niya mga signal bitaw sa buntag. Pero pag kuha na gani alas 12 na gani sa udto, ang mag-base na ko diri sa 1 hour, ang ako nasundon is kaning kuan support and resistance kani bitaw, kani mga bagit-bagit mo na akong pangsundon. So pending order ani siya. So tanan nasabtan to ninyo tong kaning box. So kana ginagamit ra nako siya sa 30 minutes. Ang kani sa 1 hour is kanina. Tapos magamit ko ani pag walay news. So perminti man tanan indicator ayaw yun yung gamita kung naay news. Ang kaning box kay gamit na ko ni sa 30 minutes na time frame niya. Ang oras is kuan depende na sa inyo, basta kay buntag pwede mong sugod og buntag sa iyo na hantod sa alas 10 sa kuan parehani karon alas 10. So di na ko mag-trade di na ko maggamit ani. So ang ako na pong gamiton kanina pod.
So kani pending order ni siya. So kani mo ni imong support, mo ni imong resistance. So kung maglapas siya dira mo na po nimong support, mo na po nimong kuan resistance. So ana no. So kani siya day no automatic na siya butang once na gamiton nimo tong indicator na PC support and resistance. Automatic na siya ay mag-locate og iyang support, siya mag-locate og iyang resistance. So for example kani ang iyang resistance is kani mo ni iyang support. So nag-break man siya, so mo na po niyang resistance, mo na po niyang support. So mo nang nag-buy limit ko diri buy limit ko. So mo man niyang support. So kung inyo nakita na girespeto gyud na no ang iyang support. Pag mo breakout na siya, so tuloy-tuloy na siya diri diri na po ka mag-base ana. So pero kung dili na siya mo breakout, igora siya mo touch, so mobalik yun na siya saka ana ra na paggamit no. So pending order lang kani. For example kani nata sa EUD CAD buy limit ko, nag-buy limit ko diri na kanina presyo, nag-buy limit ko diri So once na ma-hit na niya mo bounce, balik pataas, so mag-profit ko. Pero pag mo breakout yan na siya, pag mo breakout, so mag-loss ko ana. So ang ako ang i-risk kay $10 na per minute akong i-risk. So sample kani kumbot nga na ko nagkuan sales stop loss, mga $10 lang ang akong ikuano. So kanino na break niyang iyang support diri So karon mo na po na yung resistance. Pag dili ni niya i-break, mutaas na siya diri ra taman mutaas para sa ko alang Pero pag ma-break na niya iniktaas niya, so kanina po diyang resistance. Dali ra kay na siya. Dali simple ra kay na siya guys, mga taglain Kani nagkuan po ko diri. Support resistance. So nag-buy limit ko diri sa iyang support. Kay once na maubos na siya niya, ma-hit na niya. So automatic mag-open siya order na buy. So kung mag-breakout siya, tuloy-tuloy siya. So diri ang ako ang stop loss. Diri ako stop loss. Dool ra kay no. Diri ako stop loss. 4 hours man ini. Ta sa 1 hour. So ani ana nara ang ako ang kuan diri. Sa 4 hours gid ko nag-base ani kay kung sa 1 hour ko mag-base aning kanina pair USD GPY naana mo gud siya diri ra siya nagdula-dula. So duol ra kayo no, risky kayo kung dira ko mag-set. Kung diri ko mag-set og buy limit, risky ra kayo kay using mulapas na diri. So ang akong gihimog kuan, ang akong gihimog support is kaning diri sa ubos sa 4 hours. Na 4 hours lang. Medyo nalibog na hinoon mo. Ang naalala no? Isa po sa ako ang kuha na ni strat. Sample. Kaning EUD CAD kagabi nag-break ang iyang resistance. So mo ni ang resistance kagabi mo ni iyang pinakataas diri kaning resistance kaning gray bitaw mo ni ang pinakataas kagabi So nag-break mo na siya kagabi mo tong nibalhin ko 4 hours. Diri din ko nag-base, nagkuan ko diri seal limit ko diri diri ko nag-seal limit. Kay kung sa 1 hour katong tan-aw nara to diri ang iyang resistance. Nya ni break man siya, so nibalhin ko 4 hours diri ko nag-seal. So nag-seal limit ko ato, so nahita ang akong seal limit. So, nag-profit ko ato, gamay ra pod ang profit kay ako man dayong gi-close. Excited lagi kayo, gi-close na nako. Ang ako rabatanang ko na to, ang ako ang TP is diri so mahit na gita na ato akong TP. Sayang kayo. Gi-close lang nako to diri ra. Ginansya ra ko 5 ato, $5. Gamay ra kayo. Ana lang no pag ma-breakout siya sa kuan sa 1 hour. Breakout siya sa 1 hour. Tan-aw na po ka sa 4 hours. Tan-aw ni mo, oops, layo pa siya sa kuan. No, dira ka mag-sell limit. Pag ma-breakout po ng 4 hours, so gawas na dira, ayaw na pag trade kay kuan gina siya. Padong na gina siya taas kung ma-breakout manggaling na yung resistance sa pasaka na ginang maayo. So kani kung ma-breakout ni niya diri 1 hour ta.
kani nag-buy limit ko diri kung ma-breakout na niya, so close na ko ana, kay pababa na gina siya, dili na ko magkuhan, di na ko mag trade ra. So unsa may ilahanan sa breakout? Ang ilahanan sa breakout is kana bitong pag mahuman ng candlestick na naa diri sa iyang nilapas sa iyang support, breakout siya sa support. Ang kuan pod ilhanan sa breakout sa resistance kung mahuman ang candlestick na naa siya sa taas sa resistance. So for example kani nilapas pero nahuman ang candlestick diri aman, so wala ra siya nag breakout, kay diri man siya nahuman although nilapas siya pero gituklod gid siya paubos, no? So wala ra siya nakalapas, so diri man nag-end ang candlestick ko kung inyo makita. Kani mao ni breakout na kay nag-end ang candlestick diri aman, so nag-breakout siya, so pasaka na gid siya, so nisaka siya diri mao tong nag-base din ko sa 4 hours. So pareani sa 4 hours, kung inyo nakita nilapas siya sa iyang resistance pero wala man siya nag-end dira sa ibabaw, diri man siya nag-end. Kani nilapas pero diri gyapon siya nag-end, so mailhan gid nimo na dili siya padayunog saka, no? Kay ginapugngan gid siya ba, musaka siya ana ituklod gid siya pababa, so mo tong diri ako nag-sell limit nya, nahit man ako sell limit mo tong ni baba, so profit ana ra dali ra kay ni gamiton ni nakuan, hindi simple ra kay na guys. Comment lang mo kung nalibog mo, kay pati ako nalibog ko. Nalibog ko sa kong gitudlo. Bitaan ara na. So kani kung mag-breakout na siya, pwede mo na dari ana pud mo mag buy limit. Breakout na siya, pwede mo kuan entry og sell. Example ni breakout siya diri, pwede mo mag-entry sell, i-close ninyo ang inyong buy limit, entry mo sell, kay baba na siya, mo baba. So dari na pud mo na mag buy limit. Pero pag di na siya mo breakout, alam na masaka na siya balik. So nga na lang kadali na guys, dali ra gyud kay na siya. So kanina indicator ako na ning gikuan, ako na ning gipasa to sa GC. Ngayo mo kon lang, comment lang, tagaan tara mo. Huwag na mo po ni sa video ni kuan Sir Viviano, kang Sir Viviano ra man ko na naga-base gid kay kato dagan kay ka makatunan sa iya. Nagabuhat ng bugog tutorial para sa mga Bisaya ba, pero sa iya gyapon ko ga-base og kanang unsaon na paggamit, unsay pangalan na indi, unsay purpose na indi, sa iya ra ko ga-base nya. Adisir po na ako na itudlo, no? Adisir po na ako buhat og tutorial, ako po na testingan sa po na ako na di na ako na hindi ko magbuhat og tutorial na naigo ra ko nakatan-aw kang sir. Ako din buhat og tutorial na wa pa na testingan dili. Kana ako mga gipang buhat na tutorial, ako na nang gipang try. Ang ako ra pong pangbuhat og tutorial is katong naka-profit ko. Dili ko mangbuhat atong mga hindi na dili ko maka-profit. So ana lang, no? So sa GBPO nag-on ko sa tawag nag buy limit ko diri kanya akong gibasihan, pero ako lang gibabaw gamay, kanya akong gibasihan na support. So nahit na ang ako ang kuan, pero ni baba pagit siya maayo, no? Hulaton lang na ako ni na mahuman ni na candlestick. Pag mahuman ni siya na candlestick nya na siya dira so close na nako ni, di na ko magulat na maubos pa nagmaayo, kay buy limit man ni akong gikuan. So kanang buy limit nagkuan ka na expect ka na og bounce or reversal bitaw. Pag abutan ang dira ang presyo, nag-expect ka nang taas yung balik. So ano, ang sell limit pod kay nag-expect ka na mubaba og balik. So pag abutan na dira ang presyo, mubaba sa balik. Muna. So nga na lang kadali, no? So nahit na nga ko ang nahit na nga akong GBP. So hulat-hulat na lang ko ani na mahuman ni candlestick. Pag mahuman ganing candlestick na naapa dira i-close na nako na, bahalag loss na siya. Kay para sa ako breakout na siya sa kanina resistance. So ana lang, no? Sana sabtanin niyo. So maora to, dagang salamat.